Kapitulo 8, 35 hangtod sa 39 binagingon. Kinsa ba ang makapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo? Ang pag-antos ba? O ang kasakitan? O ang paglutos? O ang kagutom? O ang kahubo? O ang katalagman? O ang espada ba? Ingon sa lisula, tungod kanimo, ginapatay kami sa tibuok nga adlaw. Giisip kami nga daw may karniro nga ihawon. Dili hinunuan ng ining tanan, magabutangan labang pagkita ka mananaong pinaagi kaniya nga nahigugmang kanako. Kay masaligon ako nga walay kamatayon o kinabuhi o mga manulunga sa mga punuan o mga butang karon o mga butang o malapot o mga gutom o kahubo kahabugon o kalakmon o bisan unsang diha sa tibuok kabuhatan nga arang nagkapahimulay ka nato gikan sa gugma sa Dios, sa gugma na anak kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. Let mo sa Salmo para Exodus 121 verse 7 to 8 na gingon, si Jehovah nagabantay kanimo gikan sa tanan nga kadautan. Siya nagabantay sa imong kalag. Si Jehovah nagabantay sa imong pagula o sa imong pagsunod. Sugad karon ngadto sa malabong o sa walay katapusan. Praise the Lord. Dalaygon ang atong Diyos. Hallelujah. Salamat kayo Ginoo ni kamutakan ng Diyos. Ang imong mga pulong Ginoo. Hallelujah. Ipasa sa imong malaikat Ginoo. Napatalinghogan o Diyos sa imong mga kalikaan karon Ginoo. Ako mga pag-apo o Diyos sumala sila pagpanginahangan. Nagita ako Ginoo na mga wali sa imong mga pulong o Diyos. Hallelujah. Na mga liklong sa matang sa kadamo Ginoo. Na mga pahabag sa imong pagbalag o Diyos. Kamuling kami sa imong mamili na ng mga Ginoo. Na mga usa Ginoo na mga waso Diyos. Na dili mapuno sa imong gihon Ginoo. Na mga usa Ginoo na dili hallelujah. Matabatyan sa presensya Ginoo. O ikaw mga pamuhan karon ng kapuntahan Ginoo. Dalay mong kas ka wala ikatapusan kay magharo ganunganan. Yalabay sa mga hanap pangalan in Jesus' name. Amen. Amen. Praise the Lord. Mga palingkod na mga Diyos, mga pangalan. Praise the Lord. Salamat sa bindot kayo ng panahon. Amen. Tanang gihimo sa Ginoo, wa siya gihimo nga dili maayo. Basahan niyo sa Bible, ulit mo sa Genesis. Tanang gihimo sa Ginoo, bingon na ng Ginoo, o nakita nako nga kini. Amen. Pero kaya to, pag tinulog tayong init, pagkamakot ng panahon na init ba kayo? Kung yung tinulan po, pagkamakot ng panahon na napo kayo. Pero ang tanan, nagating sa ulan. Amen. Gibuhat sa Diyos ang tanan butang, puro yung bayo. Amen. Kanahiman mo ang Diyos, na doon ay nagkinahanglan ng init managso. Nagkahiman mo ang Diyos, na doon ay nagkinahanglan ng ulan nagatingsulan. So ang tanan nagihimo sa Diyos, puro maayo alang kanapo managso. Amen. Palpakan na ko ang Ginoo ni Lord. Salamat sa mga kayo bisita. Ako ni sister. Ano sa kanya? Taga-aklan. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Praise the Lord. Nag-aksyanan ni Pastor Ariel Gamayon. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Siguro, kauhan sila mga eksuran na ito. Praise the Lord. Kasi makalimot ng mga eksuran. Hallelujah. Hindi naman mahihinan ng tao sa akin. Makalimot ng tawa. Amen. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Bisa ko indaran na ta. Pero, guwapo gihapon. Ang proper nagsulti, ang tanan natong kinibang pagtanaw, pag-isip, kini siya puro sakto.
Sa ito ang magalingon, pero sa Ginoo, lahi na. Kaya kung mingon ka nga, gwapo ka, gwapo jud ka. Mingon ka nga, gwapa ka, gwapa jud ko, gwapa ka. Ayun lang pamukha na suwan. Kaya masulti naman na. Amen. Ikaw ba, gwapo ka ikaw ba? Ha? Gwapo ka. Ayun lang pamukha na suwan. Mingon ka nga, bukan ka ikaw. Bukan ka. Sa imo ang pag-isip, ayun lang pamukha na. Sa imo ang kauban. Kaya naman, tutukan man na sa Ginoo. Tutukan man na Ginoo ba na kaisunan. At alam mo, praise the Lord! Maganda ko sa mensaheng na nagmamanahan. The man who can be moved. Ang tao na dili matawag. Amen. Hallelujah. Palakpakan nato ang atong Ginoo direksyon. Ang taong lingon, ang taong dili matawag, kinahanglan moagig mga pagsulay sa kinabuhi ng direksyon. Praise God. Hallelujah. Bisan unsang pagsulay, mapabiling mumarog mga direksyon. Praise God. Bisan unsang mga problema, dili musibog sa panalangin sa Ginoo. Bisan unsang kawalan, musimbang ihapon sa Ginoo mga direksyon. Bisan unsang pagsaway sa kinabuhi, mapabiling mumarog, mualagan sa Ginoo mga direksyon. Amen. Kinig-lig mo, Pradyo. Amen. Dili kasihan kung sa atong gisuot. Kung wapong gisuot. Amen. Lingko di ba? Kay wapong gisuot. Ang kinahanglan ko ng operator. Amen. Brother Arman, ang kalingkod, dili kasihan kung pila na taga-umi, nilalagan sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Ang iwang lingkod kayo ni. Kay hugay na nilalagan sa Ginoo. Kurinta na ni katoy, dili na kasihan para kayo sunan. Ang kalingkod na isun, dili sa pagupang nilalagan para kayo sunan. Ang parang kalingkod sa biyaga sa din, masulayan ang atong kinabuhi. Diya sa pagalagan sa Ginoo. Amen. Kasi magkailan mo nga, lingkod ka na sila bagay. Grabe, mulukso tayo sa Ginoo. Lingkod ka na sila bagay. Awit na ipagka ni Bruta mo, awit, oy! Di basihan, may nagsuunan, kang rundog ka na mo, awit niya sa Ginoo. Lingkod ka, may nagsuunan, apan ang basihan, hallelujah, kalingkod ka, sabihan masulayan ka, sa iyong kinabuhi, na magpabili ka na malagat sa atong Ginoo, may nagsuunan. Praise God, hallelujah, hallelujah, palagpagan na ito, ang atong Ginoo. Praise God! Ang atong kalingkod nagdepende sa ato ang pundasyon. Amen. Otro mo na. Ang atong kalingkod nagdepende sa ato ang pundasyon. Praise God! Hallelujah! Ang mga building mga kaigsuunan nga gwapo, ang building nga nagdagko mga kaigsuunan nga makita na ito na nagpilat ang dana mga kaigsuun ko. Praise the Lord. Ang pundasyon, anak, lingkuran. O ang ginagamit, anak, mga standard ang kapilya, standard ang mga materials, mga kaigsuunan, standard ang pag-mixing, mga kaigsuunan sa simento, sa pagmasa, mga kaigsuunan, tanang anak, puro standard, mga kaigsuun. Pero makita na yung mga, hindi mga substandard. Amen. Like, wako kayo na. Amen. Pag substandard, ito yung substandard. Substandard. Amen. Pag substandard, agad ang gabi ko, makalis ka tuon. Amen. Amen. Pero, pag-abot sa panahon, amen. Hallelujah. Sabi ang sulayan na kini mga kaigsuunan. Di siya mabarog mga kaigsuunan. Kaya naman, substandard na materials mga kaigsuunan. Kaya gigamit. Siguro ang batang gamitang kinahanglan children ang iyong ginamit. Amen. Hallelujah. Amen. Ang mixing mga kaigsuunan sa pagmasa na kinahanglan. Pinamixing sa simento. Ha? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kung imo ng polo kasakong
atong simento. Ayaw na pagdahog mga kaigsuonan nga bisan naman hinog mga igsoon, di na mga buhag mga igsoon. Hallelujah, hallelujah. Tanang nga substandard. Maayong gwapo mga tanawag mga kaigsuonan. Apan mo maabagda ang trahedya mga kaigsuonan. Diyan di mo mailhan. Nagkini siya is substandard mga igsoon. Apan kung standard ang atong gamito mga igsoon. Bisan unsa nga mga trahedya mga igsuonan. Mahimuwag na mo uyog. Apan magpabilin mo ba mga igsoon. Kaya naman standard ang Pilipinas. Amen. Sa Espirituhano, doon ako'y substandard. O doon ako'y standard. Amen! Amen! Basta ako sa dato mga igsoon, hallelujah, ang libro sa Matthew. Praise the Lord, hallelujah, Kapitulo 7. Kung paliho ko si Brother Jimmy, nakita ko mga pagin sa ating screen. Matthew 7. 24. Praise the Lord, hangko 27. Praise the Lord, hallelujah. Okay. Okay, nag-ingon mga kaigsuonan sa Biblia, Matthew City 24 hangtod sa 27 nag-ingon busa, at talagang busa. Pusa. Bisag kinsa nga mga patalinghong niining akong mga pulong o mga tuman ni ini. Naisama siya sa sakatahong putan na nagtukod sa iyang balay ibabaw sa bato. O niya mupundag ang ulan, o mupulong ang mga baha, o muros ang mga hangin, o muhapag ni atong balaya. Apan kadto wala magpukan kay natungkod man ibabaw sa bato. 26. Apan bisang kinsa nagapatalingkod at nagapatalingkod ang praise the Lord. Praise the Lord. Diini akong mga puno o dili nagatuman diini. May sama siya sa usa ka tahaong buwan-buwan nga nagatungkod sa iyang balay ibabaw sa talas. O niya mupundag ang ulan, o mipulog ang mga baha, o miuros ang mga hangin, o miyabag ni atong balaya, o kadto nagpugan, o dako kayon ang iyang pagkapugan. Amen. Palabangan ako ang atong Ginoo mga kaigsuonan. Importante ka maminaw ta. Amen. Amen. Importante ka maminaw ta mga kaigsuonan. Kaya ang atong pagto nagagikan sa atong nagalong muna kinahanglang maminaw ta. At tanan yung praise the Lord. Praise the Lord. Hindi mo dapat maminaw sa tanan. Aminaw sa ta. Anong nagkapatutuoron? Gumika na sa ako na lubo. Sa una gamay pa ko. Praise the Lord, bingon gayon sila. Ang panahon ka na permisan to. Ayaw yun pag inuupo kay tutulong ka. Di ba kika na sa nalubog? Amen. Wala ka sa Biblia. Amen. Ayaw yun pagkaong sinumpa. Kay kumukaong kag sinumpa. Ang paya sa mga isda ay kaling kawas. Kika ka na sa nalubog. Amen. O nakatikot ko ba? Kinibitaw. Magkaroon ba sa pulong sa Ginoo? Dapat atong puling buhaton. Pero kasagaran, ang atong buhaton, katong atong magungong nga mga istorya sa atong ginikanan na wala nang basa sa Biblia. Amen. Pero kani mabasa sa Biblia, di na tuhuan. Dili na tumagon mga kaigsuonan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Importante na mabinaw ta. Kung di lang nag-ingot ang mabinaw mga kaigsuonan, apan atong buhaton, atong ikinabuhi mga kaigsuonan. Hallelujah. Ang pulong sa Ginoo na atong ikinabuhi, Pastor. Kaya kung ako tagahali at ahensya sa kinabuhi, yun ay mapagsunahan sa kinabuhi. Magkabalog ka na malayan sa Ginoo. Sige.
pinag-amawit ka, hindi na pinag-amawit, hindi mo kinabuhi ang saan-saan. Amen. Hindi mo kinabuhi ang puno sa Ginoo. Praise the Lord. Pag-abot, gaway lang pagsawa. Ubus na yan. Ako may isa, kailangan kong sawa yun. Kaya naman, kaya magtuunan ko pag-ayaw. Praise God. Dahil naging sa payo sa kasal. Yun o, sa hindi ba? Nagtanong ako sa iyo ba? Oo sa man. Katabi ito ang interview. Tama ito ang interview ko mga iso. Amen. Ingat ako classmate na. Masarap rin mo pag-interview. Kini ba? Huwag ko kilali mo ba? Hindi sa huwag ko kilali mo. Ano yan? Huwag ko magkalabasok. Pero kanang wag bitaw ni mag-isuko tani mo apoy, mas guwapo jud ka. Kung kasalamat. Ikaw pa ito ba niya? Pasok. Kaya pagkawakilan nga, hindi mo mag-apoy. Wait. Praise the Lord. Ano na yung punto? Huwag ka lang tupong kapon. Kaya usahay naman kita, pag inibang sa muyot ka, ikatagin na. Amen. Amen. Pero ganyan po siya. Whoa! Woo! Wala, hindi ko kaganina. Pag maingon ka, guwapa ka. Guwapa juga. Ayaw lang pangutana sa uban. Ay lang pangutana na guwapo. Guwapa ko. Ayaw. Kaya gano'n. May sikreto po na maingon kang guwapa. Sabi na namin ka magiging ginawa. Akan hal maingon kang guwapa. Mutapan ko sa kaibigan mas guwapo ako. Ana, sikreto, ana. Amen. Kung gusto ka mo puti, dapat sa ito mo. Ana. Praise the Lord. Hallelujah. Palapakan nato ang Ginoo Panginoon. Praise God. Some standard ay atong pagpangalayan sa Ginoo Panginoon. Praise God. Hallelujah. Pag-abot Panginoon sa mapagsulay di itong kakabaron. Pag some standard ang imong pagtuo sa power sa Ginoo, di kakabaron panahon sa pagsulay Panginoon. Pag some standard ang imong pagpulis sa Ginoo, pag-abot sa pagsulay Panginoon, di itong kakabaron Panginoon. Pag some standard ang imong holidays, amen. Di itong kakalahutay na malagad sa Ginoo Panginoon. Kaya Apollo nagsulti medyo ang Diyos, hallelujah. Kung ang iya na nagtatawan, sa mga nagkatuwa sa Apollo sa Diyos, o nagkatawa ni Idi na nagkasunan, iya ikinabuhian na wadlaw, hallelujah. Mapot na, hallelujah, mga prahansya, apat numeros na malighonan ng naman, iya nitugan Apollo sa Ginoo. Praise the Lord. Praise God! Palapakan nato ang ating Ginoo palatang sukulan. Praise the Lord. Hallelujah. Si Hope! Grabe galing ko. Si Hope! Matao! Si Hope! Ipaghampog sa Diyos. Si Hope! Nahimutan sa Ginoo Panginoon. Praise the Lord! Hallelujah! Sige natin. Ipaghambog siya sa Ginoo. Iwan ang Ginoo nga sa tanas. Saan kagikan? Tanas. Sa tanas. Suroy. Kini din si suroy-suroy. Kiniyan na siya. Amen. Kini si suroy-suroy. Wala ko ganahan niya. Magsuroy-suroy sa yan ako kaya si pastor na ang mga kaya ko maulian ko. Praise the Lord. Hallelujah. Ay, naman, sa taas sa kaya magsuroy-suroy ka. Ikat sa langit, yuta. Ano? Why permanente? Amen. Si Job pag-aigsoon sa kabatawang na tao, di paghapog sa Ginoo, di kahimutan sa Diyos, sa dihang Israel. Amen. Dili nakita ang nag-aigsoon sa Ginoo,
diha nga kung ginamumugta kaduhaton sa Ginoo pa pero siyempre ko nga kaniya. Amen. Amen. Pero salamat ka nagatambong ta. Sige ko kayo salamat pastor gani ko ginamumog sabon na. Hindi ko nilip ko na ginamumog kana sabon ka ginamumog. Amen. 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 So, salamat at hapon kung dahil mga pamilya, mga apas, mga kaigsuunan, kung nalipay ko kasing-kasing na nagatanaw mga kaigsuunan, na bisan sa kawalan po, pero naning kamot, nga mutampong, tungkol kay Brunei mga dagko, nga panalangin, spiritual, nga giandam sa Diyos, sa matago sa kanato, mga kaigsuunan, dalay ko ng akong ginoo, mga kaigsuunan. Isulayan si Job, mga kaigsuunan, bisan matao siya pumunta ka tao, mapunta, sulayon yun eh. Amen. Karena dito hindi naman sulayon, dito naman na. Sulayon, naman pala dito na, hindi naman iya sa Ginoo. Kaya sulayon, matanong, yung mga sahod sa Biblia, si Job. Libro sa Job, chapter 1, nagkakaisunod, matanong, si Job, nagkakaisunod. O, gisulayan siya. Ikuha ang tanan niya ang panginabuhian. Kung sa ato pagkaroon, nadimod ka, natanggal ka sa trabaho. Amen. Sa doon pa'y trabaho. Musimba. Pag doon ay panalangin, musimba. Pag doon ay kwarta na pamiliti, musimba. Pero kung anagagay. Hallelujah. Amen. Mutanaw na ako sa YouTube ni Pastor. Nakita ka maghapon ako. Amen. Praise the Lord. Palagpagan na ito. Itong Ginoo, mahilig sa ulan. Lawa ang kay kwarta. Praise the Lord. Hallelujah. Nadimog man ang imuhang palagpahan palagay sa ulan. Nimilos man ang ilang income. Pero si Job palagay sa ulan sa naman ni Sulayan. Nagpagilan siya. Liya sa Ginoo palagay sa ulan. Amen. Bisag kamay na nag-income. Bisag wala nag-income. Praise the Lord. May pabilin siya sa Ginoo palagay sa ulan. Amen. Sa inang gagawin. Di pa nakuha iya mga karnero. Di pa matay. Okay. Amen. Kikuha ka na. Huwag pa kahuman ng report. Huwag pa kalakaw ang isa. May lakaw na po ng isa. Ang report na po ng isa. Hoy! Sir! Ang atong fire dito. Isunog! Huwag pa naman istorya na po isa. Sir! Ang ibon! May kardero di pagkuha! Kamu pa ito yung mga ingon, mga lagat sa Ginoo. Ingon naman kita, ingon, mga lagat sa Ginoo. Wala'y pagsulay. Asa na asa gusto ko? Amen. Dapat sa Biblia, ang mga lagat sa Ginoo, wala'y pagsulay. Ang parang tanan ng lagat sa Ginoo, sulay mo kini sama sa pangawan harong makita kung unsa ang iyang timawag ng pag-alagad sa Ginoo. Pagsulay yun, napasalamat yan ang sulay nimo. Amen. Praise the Lord sa lapat, so kay sumon, kay kapit ka, na malikon ko. Hallelujah. Amen! Pasalamat tayo mga isyong pag-isulayan ka. Pasalamat tayo ang isyong hindi mo nag-isulayan ka. Kaya naman harong malikon ka, mga kaisunan. Hallelujah, kaya kasahan nila ito, mga kita, sa tulong malikon, mga kaisunan. Ang mga kita, ano ba na mga isyong? Kung pasalamatan na ito, kung mo naging gamit ang Ginoo sa pagpadlo o sa pagsaway ka na ito, mga isyong. At talagang praise the Lord. Praise the Lord. Isulayan, ikuha niya ang panginabuhi. Isulayan siya mga anak. Amen. Amin mo si Job. Ingon siya, Ginoo, maghahalan ko kanino. Alam sa akong mga anak. Kaya basi na akong mga anak. Ginoo. Wala ko kayo malo dito sa eskwelahan. Kaya nagsayang ako paghikan ko sa mga. Pero pagkakot sa eskwelahan, Ginoo. Wala naman nagsayang ng patalo naman. Hallelujah. Oh, Hallelujah. basahan mo. Amen. Amen. Miingon si Job, maghalal ko nimo Ginoo. Praise the Lord kanato, mga kaigsunan. Ang atong halal, may ang atong pagpikon sa atong pagatuhan. May ang atong pagtukaw sa Ginoo. My Lord, hallelujah, ang atong pag-abraham, Ginoo.
Gikuha kami pawiyang mga anak. Praise the Lord. Ang uban malipay, dagag-anak. Ang uban po nag-uul kay dagag-anak. Amen. Pero ang tanan, maano na. Alam na po, Kristo. Gikuha lagi ang mga anak. 7 ka lalaki. 3 na babae. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Sabi nga, gikuha mga kaisunan nag-disco-disco. Nagsayaw-sayaw. Nag-disco-disco. Amen. Amen. Kaya sa muna ko iyaan, nga sa gamay pa. Hindi ba, kamang niya ba? Ang una niya kamang, ibiyaan sa dito sa taas. Kanya, na may, ditawin na mga muskit. Ano muskit? Pagkamang, pag-ipaw niya, hindi pa may katusuga, kalaparahan namin sa una. Sunog ano, muskit, wakas ka dito. May kanya kayo natapal. Kita pa siya may suong, di ko lang oksinina. Praise the Lord. Hallelujah, giluwas. Sabi nyo, sunog ang yung baba. Ano ba rin? Pagkamot, marano. Kanya may yung saya. May yung rin kanamin mo ka na kuya. Sige, anak, sa luwa kami yan. So, ako na sunog. Pero kalau sige mo nagpakaaway lang na kayo. Hindi naman ang pag-iwi. Sige na mo pangupan. Basta, mag-imuot kayo mga gusto ko minsan. Ano din na? Kung ano mo na ito sa akin, ito ang pusong disco. Ano din na? Ito ang pusong disco ako. Dito mo ko nakita mong bong. Ngayon, hindi kayo nagawas. Pero tinuot ko, gamay pa siya iyang gikamal mga iso na suka. O kung niya, hallelujah, nasunog ang musik na dito siya mga iso o mauna niya nasunog ang iyang namo. Mga anak ni Hope, disco-disco. Napapakayagi po hindi naman disco-disco. Amen. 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 Praise the Lord. Kisulayan si Hope baga kaigsuunan. Ikuha sa Ginoo. Ikuha baga kaigsuun sa yawa. Baga kaigsuunan tanaw. Huwag yung protection yun sa Ginoo mo na inana baga kaigsuunan. Praise the Lord. Salamat na to. Kalau na tali protection lang sa Ginoo baga kaigsuun. Amen. Amen. Sa pagkain, protection lang tama ng kaigsuunan. Praise the Lord. Hallelujah. Umunya ang mga kasabihan na ikuha ang mga anak ni Hope. Praise the Lord. Ang Bible. I will praise the Lord. Because you, dalay ko, ang akong Ginoo. Bisa gikuha ang akong pag-anak, pero dalay ko, ang akong Diyos. Hallelujah. Amen. Gisulayan siya bagay suunan. Ginaiyahan bagay gisulayan siya. Pero ang iya bagay amen. Ang iya ang bagay pulong. Kanunay na nahiskop. Sa diyang pagpasalamat sa ating Ginoo bagay suun. Amen. Gisulayan si Hope bagay suunan sa kapalingon. Kumagikuha niya pag inabuyan, kumagikuha niya pag ipamatay. Ang iya na yung kabalingon. Amen. Nang palatiyan. Na punong hubag. Mabitang hubag. May nagdaay mo tanan, huwag ka dyan. Amen. Sakit pa kayo hubag mo yung tanan. Amen. Napapas ang hubag. Gigan sa iyang alimpuro, hantong sila palapa. Yung bagan. Pasok gila kung binita ka ng libro dito. Pasok, kita klaro na ko sa tinatawag. Klaro ko ba? Manaphanap pa na itong pananaw. Dalay ko na nga itong Ginoo para kayo suolan. Doon naman ay panantiyan. Para sa mga suliyan at sa panantiyan. Dalay ko na nga itong Ginoo para kayo suolan. Amen. Gisulayan siya yung asawa. Ang asawa ba talagang ang tanang asawa mga praise the Lord. Praise the Lord. Sa akin yung asawa. Kusog kayo yung palulay. Asawa mo yung ibutan dati. Hindi na, pero lagi takalong. Praise the Lord. Hallelujah. Gisulayan si Hope.
Hallelujah. Lahat sa una, kanakapaging kwarta. Kung yung may tagdahin sa Ginoo, sa una mo to, puntaan mo ka. Karoon maging kwarta. Suluha ho! Taon na nga napagay sa kanan, sa yuta, pagkaroon na, halang ka niya ho! Amen. Amen. Ikaw! Gamay na kay income, ay pa'y mo ng baho ng malang domingo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kaya mga kwarta pa ka! Wala ka na buwan. Hallelujah. Amen. Praise God! Hallelujah. Isulayan si Job, siya ang asawa, may mga asawa Job. Tumuluhan ni mo Diyos. O magpakalanay ka, upo mo. Praise God. Ayun, si Job. Oy. Mag-ibalong di ay ka. Pasalamat. Kamaunan na ikaw musimba pag ating trabaho. Kamaunan na ikaw musimba mo pasalamat ang pagbagon ang atong mga pag-ampo sa Ginoo. Pero dili na ito bagon ang atong mga pag-ampo. Dili na ito alagad sa Ginoo. Amen. Hallelujah! Ang Panginoon si Job, hallelujah! Ang Diyos mo ay nagahatag, ang Diyos mo ay nagapawi, dalayo na atong Ginoo. Kanihagan ang pananiya mo pagsulay ni Job para kay Soran. Ang bato nagsulti, ang Ginoo nagsulti para kay Soran. Nasari nagahatag sila para kay Soran. O panalangin, taas tumaw para kay Soran. Praise the Lord. Ano dito sa bayan tayo? Ay, pagbuhay kay Soran. Hallelujah. Pasalamati. Kanang doon ay pagsulay para kay Soran. Amen. Pasalamati ang ibukingan manlilipon ka niya. Mga Kristoran. Namatong pa niya po sa Pablo. Kung sabay, makapahimulan ka na ito, ikan sa gumpa sa Ginoo. Hallelujah. Amen. Kung sabay, makapahimulan ka na ito, ikan sa gumpa sa Ginoo. Praise the Lord, kung standard ang iyong pagpanalangin, bisan pa may kawalan doon, magpabiling ka kawalan sa Ginoo. Pag standard ang iyong pagpanalangin, hallelujah, mahimulan na naman ang kawalan doon, bilang magpabiling ka kawalan sa Ginoo. Pag standard ang iyong pagpanalangin, hallelujah, magpabiling ka kawalan sa Ginoo. Dili matalong Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Psalms nagsulti. Ang Diyos nagabantay sa aming kinabuhi. Bisan pa sa pagkanautan, ibantayan ta na may kadahot dili, mag-abot ka na po, mga kaigsunan. Bigyan sa pagmula sa aming palimanay, o sa pagsunod na inyong Bible nagsulti, ibantayan ta sa Ginoo, o sa may rason na mabiyan ta sa nagalangit sa Ginoo. Hallelujah, walay rason. Dapat pa niya Apostol Pablo, ang iyong pagkagalangit, patay kung patay, magpabiling ko niya sa pagkagalangit sa Ginoo. Philippians nagsulti, hallelujah, si Paul. Kaya lang ka na ko, ang pagkinabuhi, ginagang Kristo. Bisan pa ang mga kawalan ko. Bisan pa ang mga walatian. Bisan pa ang kamatayon, magpabulong ko bilang sa Ginoo. Ay, ngayon si Apostol Pablo, ang pagpangalagan sa Diyos mga kaigsunan, dili ilot-lot kalipay. Ang pagpangalagan sa Ginoo mga kaigsunan, dili ilot-lot mga kaigsunan sa kanagana. Ang may panahon mga kaigsunan, may testa mga kaigsunan. Hallelujah sa atong ginabuhi. Ayaw magpamatunan ka, balik ko ginagalagan sa Ginoo. Inuman ni ginabuhi ang Panginoon sa Diyos. Hallelujah. Nagasamang ka na sa Ginoo mga kaigsunan. Ayaw na mga substandard. Ayaw na substandard na pagpuno. Ayaw na substandard na petronize sa Ginoo mga kaigsunan. Hallelujah. Sa Ginoo na kapalig sa Diyos. Sa ako na kayo, yung alimented Pentecostal, wala ikaw galing yung doktrina ng pagtulungan. Ang pagkiling, taga,
pagtulog ani sa atong Ginoo. Dili Ginoo sa atong pagsunan. Pagmumuha ng atong kinabuhi. Apan doon ay pagagamiton sa Diyos. Siguro sa atong panimalay, iya pagagamiton harap ko palayon sa pagwalong pagtugno sa pulong sa Ginoo. May panahon na siguro na may taganahan. Apan isang pagtitaganahan sa pulong sa Ginoo. Apan ang pulong sa Diyos dili inausap. Apan kung imo rin bahala. Apan kung nagsaldo sa makinig sa kadugos. Hallelujah. Nga ako pati kagkatambis. Hallelujah. Pag-imo rin bahala ang pulong sa Diyos. Ngayon mo na ikinabuhi. Naghatag kinil na nagkaksuunan ang kaligod kanino. Apan kung dili mo bahala. Mapagpa sa pulong sa Diyos. Sa mani, sa paniyawan. Kumapati kagkapait. Kumapati kagkansyon. Apan kung imo sa talo ang pulong sa Diyos. Imo kinikinabuhi. Mapagpa sa pulong sa Ginoo. Sa magkiniso sa kadugos. Mahala ang pulong sa Ginoo. Pero yung people, hindi kinabuhi ang pulong sa Ginoo. Matapusan natin mga kaisunan atong ikinabuhi ang pulong sa Ginoo. Masamay matatay ulan kami. Unsaman ako ka ay ulan kami po. Ang panang mensahe karon ang tao na dili matahod. Ang tao na dili matahod. Human sa mga pagsulay magpapulit sa Diyos. Human sa mga pagsulay magpagdaon pero nagpabilin. Galaganahay bubusin sa Ginoo. May Lord, minsan ko na manatiyan. Ayaw ko sa Diyos o dili. Pero magpabilin kong matuladanon sa Ginoo. Magpabilin kong matuladanon sa Ginoo. O muli ako dito sa akong mga anak. Minsan ko na ikaw ang lahat. Minsan ko na mga problema. Ako naging tulo sa akong mga anak. Masama hindi ito biya sa mga anak sa Ginoo. Sa tayo na tayo ko sa in the name of Jesus. Kung imatinin mo pagkakaisunan, ang presensya sa Diyos mo, hallelujah, sa talang sa Ginoo. Wala po kayo talaw sa inyo kayo pagsulay. Ang maraming sa tulong sa Diyos. Ang pagsulay mo ni kalahatag kalimong kalikon. Ang pagsulay mo ni mahatag kalimong pagkakaisunan. Namumalong ka na malagan sa Ginoo. Ayaw na kang umili ang pasyona. Maayon ka lagi ang pasyona. Pero wala pang mo ka na kayo opinion. Mahulog ka sa pagkalagan sa Ginoo. Yes, kaya kalimutan na ang gusto ng posisyon. Nakalimutan ka ang gusto na natin yung pagkalagon. Ang palusalayan ka natin yung pagkalagon. Ang gusto na itong ginasimba ka ron. Gusto na natin yung pagkalagon. Hallelujah, ang Diyos ko nag-iya sa iyo kinabuhay ang gusto. Ang Diyos ka nagtatapon kanimo. Nalaganitahan kanimo kita sa talagang tanawin. Kita sa mga sa kaaway. Mga kaya pagkalagon. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Huwag sabay na tapipulan kanina. Ang pagkabahan sa Diyos. Ayaw na ente ang pagkabahan sa Ginoo. Diyon sa napagatunan sa Ginoo. Diyon sa napagatunan sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ang Diyos na pamamagaan. In the name of Jesus. In the name of Jesus.